Good day everyone. So I'm here to have this tutorial on how to install Google Meet. So since we already have the link from school, so halimbawa meron po kayong attendan na meeting through Google Meet, so you can use this po. In my case, I'll be using the link na sinend ko sa sarili ko sa Messenger. Okay? So, yun po yung link. So, ito po yung isi-share sa atin nung ka-meeting natin. In our case, sa school po. So, i-click lang po natin yon. Right now, I'm using an Android phone. Mabilis yung internet ko, but for some reason, siguro po, kaya bumabagal din siya kasi marami pong gumagamit. Hindi lang po tayo yung gumagamit ng Google Meet. So, ang dami pong gumagamit ngayon ng Google Meet. Although kanina I tried recording, wala pa naman pong 4 minutes lahat-lahat yung video. So, matulungan ko lang din kayo ma-walk through hanggang makapag-install ng Google Meet. Google Meet po. Yung link po na ito, still active right now. Okay, so install. Ako, ba tayo? Yan, install po. Okay, so huwag po kayo matatakot. Free lang po iyan. Okay, so continue po tayo. Continue. Yan. Continue lang po ulit. Allow Meet to take pictures and record video. Allow po. Allow Meet to record audio. Allow po. Para po marinig yung microphones natin. So, ito po, itatry natin yung may account na. Kung may Google account na po kayo, yung Gmail nyo. So, in my case po, ang ginamit ko po para doon sa Google Meeting natin ay yung nauunang email. So, pipiliin ko po yung email na wala pa dun sa meeting. So, ito po. Yan. Yan. So, ito po yung makikita nyo kapag nag-join na po kayo sa meeting. So, meron pong makikita kayo dyan na ask to join. Ito po. Yan. Hindi ko po mapindot kasi pag pinindot ko po, mamamatay yung recording natin. So, yan po yung pipindutin. And wag po kayo matatakot doon kasi they will let us in naman po. Or kung may password man, basta ibibigay naman po sa atin yun for sure. Wag lang po nating ipe-press yung present. Kasi po pag nag-present po, tayo po yung lalabas dun sa magpe-present. Okay? So, para po hindi maguluhan din yung mga a-attend sa ano po natin, sa orientation. Ayan po. So, thank you po. Yan, tapos, hindi ka mapupunta.